gentlemen, contestant number 4. Sa kanilang aking naman, nagkaroon ko ang bumabaya upang tumupad sa aking tungkulin. Ang magbibigay ng Pilipinas na sumusunod sa batas ng bayan. Tumutulong sa mga tao sa lahat ng pagkakataon na managing malakas ang aking katawan, bisig ang isipan at paralan at asa. Yan ang kabataan Pinoy. Mga kababayan! Thank you so much, contestant number 4. And now, let us give it up for contestant number